Hi, meron nagtanong sa akin kung legit daw po ba yung mga nagla-livestream sa TikTok application form na pwede daw po silang kumita doon. Yes po, legit na legit po yun and 100% proven and tested po. As long as na may nare silang gift from his live or her live, ay pwede po silang kumita dito at pwede nilang kitain to in one day. So, papakita po, po sa inyo yung um, example or talagang legit na legit po talaga itong application na to and talagang magbuboom and magugulat ka na lang sa mga pwede mong kitain dito as long as maganda po yung content nyo and marami po nagbibigay ng gifts sa inyo ay pwedeng pwede nyo po kitain to sa isang araw lang or sa ilang oras lang Ang naman gagawin nyo, maglalive lang kay sa TikTok. Kung gusto nyo may kalaban, ito nga pala si Diego guys, isang content creator. And, ayun, sobrang mabait yan si Diego. And, ayun lang. Lagi kaming madalas nag, ah, ano, nag-PPK battle. And, Walang wala ako kay Diego kasi marami siyang viewers. Ako ilan lang viewers ko, dalawa, tatlo lang. Pero kahit pa paano, pwede naman natin siyang matalo din as long as talaga na meron tayong gifters or meron talagang tumutulong sa atin. Pero hindi naman yun yung point natin, yung mataro o manalo. maganda lang yung may sumusuporta sa ating live and ayun lang, may mga nagbibigay ng gifts and be thankful tayo sa mga generous na gifters sa ating pagla-livestream per live nyo po sa pagla-live nyo sa TikTok live stream app, ito po yung lalabas sa inyong dashboard. Kung makikita nyo, nag nagka-earn ako ng 73 views, di ba? Wala ako masyadong views. Pero nakareceive ako ng at least 4,799 diamonds from my one top one. Ito. Ito siya yung top one ko. Lagi siyang nagsusuporta sa amin. And be thankful ako dyan kasi kahit pa paano, uh, kahit, kahit wala naman din siya, nagsishare talaga siya ng blessing niya and sobrang saya niya na doon at doon nawawala yung stress niya. And ayun, naka-earn ako ng 2,000 likes and most uh, uh, 9 plus na views na nag-boost yung aking pagla-live stream. And pagka-end live nyo po, pupunta po kayo sa inyong balance and ito po yung makikita nyo. Yung 1,392.82 na po yan ay na po yung kinita nyo sa pag-live pa nang wala lang isang oras ay pwede nyo po siyang kitain. Kung kaya kong kitain din yan, or pa yung mga big content creator na nag-live stream araw-araw talaga, di ba? Sobrang saya lang din mag-live. Then, sobrang be thankful tayo sa mga gifters na nagbibigay sa atin, na nagsusuporta sa atin, na talagang nandyan sila para supportahan tayo. And next one is, tuturo ko sa inyo kung paano siya mapunta sa PayPal into Gcash. So, kung nakita nyo nga po kanina, yung balance ko sa may aking TikTok balance is 1.3 plus And ang gagawin nyo po, eh, dito po tayo pupunta sa inyong balas, then i-exchange nyo siya or i-withdraw nyo siya. Depende sa inyo kung gusto niya siya i-exchange into coins para may mabigay po tayo sa ibang content creator na nagla-livestream din or pwede nyo rin din po siyang i-withdraw. Pagka-click nyo nga po ng withdraw, ito po ilalabas. Pwede nyo pong magtira lang kayo, pwede rin pong for all po yung withdrawal nyo. Depende po sa choices nyo. Then, after that, pag napindot nyo na po yung withdrawal, ito po yung lalabas, spending, then magpa-process na po siya sa inyong PayPal verified account. Huwag kayong mag-alala, wala pang man-minute, darating na po agad doon yung pera nyo sa inyong PayPal as long as na fully verified po ang inyong PayPal account. Sobrang saglital lang po mag-transfer ng pera. So, the next one, ituturo ko naman po sa inyo yung PayPal into GCash. Paano nga ba siya malipat? Yung balance natin sa PayPal or may mga natitira kayong balance sa PayPal, into GCash. Pero take note guys, bago nyo po matransfer ang inyong balance sa PayPal, kailangan po at least meron po kayong minimum 500 pesos doon sa inyong PayPal wallet. So, ayan, na ko na yung um, uh, plus 24.252 dollars. Ayun po yung 1.3 na kinita natin sa pag-livestream po sa ating uh, TikTok account. So, ito na nga siya na sa ating PayPal balance na ang gagawin niyo po pala guys diyan uh, ay naka ano po kasi siya naka USD. Then ang gagawin niyo po diyan, punta po kayo sa Google, then ilog in niyo po yung PayPal account niyo. Then pindutin niyo po tong tatlong dots kung saan naka-convert yung pera. Then ang pipiliin niyo po yung convert currency para ma-transfer po siya into peso. Yung nasa taas po kasi zero yung ano natin. Kung saan location po kayo or kung saan bansa po kayo, doon niyo po i-convert yung currency niyo na na-receive po sa ating Paypal na balance. So, example, nasa Pilipinas po tayo, pipindutin po natin yung Pilipinas, syempre, kasi ayun po yung um, bansa natin, or doon po, i-convert as currency po yung ating marireceive na pera sa ating GCash. Next one is, so, since naka-USD balance nga siya, i-convert nga po pala, i-convert nga natin sya into PHP balance. So, Depende po sa inyo kung uubusin nyo po or hindi, basta minimum at least $10 or 500 pesos po sa ating pera sa Pilipinas. Ang i-convert natin para matransfer transfer natin siya into GCash. So, pag na-convert nyo nga po siya ng into Pilipin Peso na ito po ilalabas niya, done na. Then, magpo-proceed naman po tayo sa GCash kung paano po natin makuha yung uh, balance natin sa PayPal into GCash. Pero dapat guys, fully verified po yung Gcash natin, then fully verified din po ang ating PayPal. And dapat po yung PayPal po natin is nakalink po sa ating Gcash account para po matransfer natin ng mabilisan. Then pagpunta nyo po sa inyong account na Gcash, meron po doon na link account. Then eto po, makikita nyo po yung PayPal, pindutin nyo po yung PayPal na yan. Then dyan po kasi kayo magka-cash in, so ayun yung pipindutin nyo para dyan po kayo kukuha ng pera nyo para makapunta po sa GCash balance nyo. So, ayan po yung PayPal. Magka-cash in po tayo via PayPal. Then, itatay po natin kung magkano yung amount. Ayan nga po, take note. Ayan po nakalagay. Minimum amount required to proceed is PHP 500 pesos. So, kung wala pong 500 po yan, hindi po yan pwedeng matransfer sa inyong GCash. Dapat po 500 pataas po, hindi rin po pwede yung 499 pababa. 500 pata pataas lang po talaga yung required para makakash in po kayo into PayPal going to GCash. Then pag na, ayun nga, nag-proceed na nga po kayo, ito po ilalabas. Nakalagay kindly wait up to 24 hours for your transaction to complete. You will receive an SMS as soon as your transaction has been completed. So, based on sa akin lang naman, is wala na ba siya uba-out na ilang oras, saglit na po siya, minuto lang po ay nandiyan na po siya or parang one minute lang din na transfer na siya agad. As long as nakalink nga po yung PayPal nyo sa inyong Gcash application. And pag na-proceed na, mapupunta na sa ating, PayPal, uh, sa ating Gcash balance. Hindi, lang, hindi ko lang siya makrap pero ayan yung balance niya. Nasa 1-3 din. And proven and tested na. And sa mga gusto mag-try or mag-live streaming sa TikTok, pwedeng pwede po kayo mag-live doon. At least, at least, meron po kayo 1,000 followers, ay pwedeng pwede na po kayo mag-live. Kahit wala kayong viewers, basta, uh, kahit wala kayong masyadong viewers, kahit isa lang yan, then kung mag-give po siya sa inyo, ayun po yung mako-convert nyo into cash. After nyo po mag-live, mapupunta po siya sa inyong balance, and ayun po yung mako-convert nyo via PayPal. So, ilang maraming salamat. Sana may natutunan kayo and please um please watch my my videos from my YouTube channel and ay lang sana may natutunan kayo and sana nagkaroon kayo ng na information or kung paano kayo mag-transfer and ayun lang good luck sa pagla-live streaming and ayun lang.